Ate Moms. For today's video, magkukwento na naman tayo. So, meron naman po akong ikukwento sa inyo. Okay. So, meron kasi akong in-attend. Ang nakakatuwa ngayong ECQ. Sa quarantine na to, hindi na naman tayo nawawala ng gagawin. Kasi on my part, talagang naghahanap ako ng opportunities, ng mga free trainings online. Kasi yun na yung pwede natin gawin ngayong panahon na to eh. Kapag nasa bahay tayo, meron din tayong internet connections. Minsan kahit wala kang internet connections, pero meron kang data na pwede naman prepaid lang, meron naman postpaid. So it's up to you. Ang importante, gamitin mo kung ano yung resources na meron ka. So for me, lagi kong tinitake advantage yung yung pagkakataon na makapag-aral, libre, maka-attend, libre, tayo, mahilig tayo sa libre, di ba? So, meron akong nakita sa Facebook na free online training or free webinar. Diba? Social webinar. Dati hindi ako nag-a-attend yan eh. Eh ngayon, kailangan eh. Diba? So, nag-a-adjust talaga tayo sa maraming bagay. Pero, pwede pala no, yung mga Zoom meeting, nakakatawa. Palagi dati hindi ko marunong yan. Kasi hindi po ako techy na tao eh. Ako po eh, takot ako sa technophobic na tawag. Sabi ng asawa ko, technophobic na yun. Takot ako sa teknolohiya. Kapag kami bago, parang takot akong gawin, takot akong galawin sa mga computer, sa laptop, and even minsan sa cellphone. Pero ngayon na nasa ganito tayong sitwasyon, sa bahay tayo, wala namang gagawin, nasa bahay lang, bawal lumabas. So, ang kaharap mo palagi talaga sa either yung kusina or yung labada, syempre kaharap mo rin yung computer mo, yung laptop mo, or yung cellphone mo. So, ano gagawin mo? So, para sa akin, talagang in-explore ko, inaalam ko ano meron. Ano yung mga bagay na makakatulong sa akin habang ako ay nasa bahay lang. Eh, for now, so, tayo sa pinag-usapan natin. Nakita ko nga itong online free webinar na to, na kung saan magtuturo sila ng financial education. Magtuturo sila kung paano financial planning, kung paano tayo ay matututo na. Kasi aminin natin, ako na lang, personally, talagang palpak ako pagdating dyan sa mga financial management, financial planning, teach ko na nga itong batang edad nito. Now-income. O yung sabihin yan. Kasi, hindi na totoo nangyari eh. Kaya, so ko natutunan kahit na sa ngayong panahon lang na to, hindi na para sa akin, para na sa anak ko. Sa 21-year-old son. Gusto ko na, sabi ko sa kanya, anak, hindi ako naging mayaman. Hindi ako naging milyonarya. Pero, sabi niya sa akin, ituturo mo sa akin, ito ko sa pagyaman. Yun na nga, anak, hindi ako naging mayaman. Kaya ituturo ko sa'yo. Huwag mong daanan, hindi daanan ko. Kasi hindi na nga ako naging mayaman, yung padadaanan mo. Hindi ang ending niyan, pareho lang tayo. So, ang tuturo ko sa'yo, yung mga bagay na hindi ko nadaanan. So, yun yung dapat na gawin mo. Para hindi, kasi ngayon pa lang alam mo na eh. Kapag sinunod mo yung dinaanan ko, hindi alam mo na kung ano resulta mo. Tama? So, kaya din tayong mga nanay. So, let's learn to humble down and admit na tayo nagkamali sa mga bagay na yan. Kaya naman yung panahon na hindi tayo ganito kahanda, lalo na nga yung ECQ. Diba? Hindi tayo handa financially. Pero wala pwedeng sisihin, wala pwedeng magsisihan. Talagang gano'n, nandiyan na yan eh. So, ano dapat gawin? Hindi pa huli para mag-aral. Kaya nung nakita ko itong online na to, sabi ko, makapag-attend na ulit to refresh my mind, to refresh whatever I know. Kasi may mga alam na ako eh, nandito na eh. Kasi naituturo ko na eh. Kaya nakakalimutan ko i-apply. Sabi ko nga, dapat ko nalimutan pa rin i-apply sa maraming magkakaroon. Kaya ngayon, ang inaabatan at inaalalayan ay yung mga anak ko. Lalo na itong aking panganay. Talagang siya yung lagi kong
binibigyan ng mga informations tungkol sa financial management. So, yun ang nakaka-inspire ko. So, nakinig ako at marami na naman ang nagbalik sa isipan ko kung ano nga ba yung financial management, ang mga tinatawag nilang pagsisave. So, uli-uli nagbalik sa isip ko yung mga bagay na dapat nagawa ko. Lalo sa mga anak ngayon, iwasan natin yung sobrang paggastos, yung sobrang minsan naging post-valor tayo, huwag tayong gagastos sa mga bagay na sobrang sa budget limit natin. Kasi ako gano'n ako eh. So, kapag kaya daw hindi mo pa na-reach yung pagyaman, kahit nandun ka na sa ganong edad, hindi problema yung opportunity. Hindi problema yung may dumating bang pera. Kasi for sure, kumita ka naman for the past years ng buhay mo eh. One problem daw is your philosophy with regards to handling money. Kasi baka hindi ka handa sa paghawak ng pera at sa pagyaman kung bakit hindi ka pa yung mayaman. Malaking bagay yun ha. Hindi ako napaisip dun eh. Oo nga no. Paano ka nga naman yayaman kung yung utak mo hindi papunta sa pagyaman? Diba? Paano ka nga naman magiging yayaman kung hindi ka naka-align doon? So, hindi masama ang yumaman. Kailangan natin lahat ng pera. Sinong taong hindi kailangan ng pera? Pero, tandaan mo, ang pera, hindi po pwede yan ang maghari sa buhay mo. Dapat ikaw ang magmamanage ng pera mo. Hindi ang pera ang magmamando sa buhay mo. Okay? Hindi rin masama ang pera dahil even sa Bible sinabi yan. Hindi naman sinabing money is the root of all evil. Ang sabi sa Bible, the love of money is the root of all evil. So yung pagmamahal daw sa pera ang nagiging sanhi ng kasamaan. Hindi yung mismong pera. Kasi kapag alam mo kung paano i-manage yung pera mo, ay sigurado ako, may magandang patutunguhan yan. The moment na mag-umpisa kang kumita, yun yung time na dapat nagsisave ka na. At ano ba yung tamang formula sa pagsisave? Diba dapat income minus savings equals expenses. Kasi ang karamihang practice natin, income minus expenses equals savings, which is super mali. Bakit? Imagine mo yung income mo, babawasan mo na ng mga expenses mo. Sa dami na expenses na yan, lalabas, wala ka nang masisave. Ang nangyayari kasi, hindi tayo marunong na pagkasyahin ko ano yung meron. Kasi minsan may mga pagkakataon na gusto natin bumili, pero nakakalimutan natin itanong, ito bang bibiling ko ay need or want? Kasi dalawang bagay yan eh. Baka hindi mo naman ito kailangan talaga. Baka want lang, hindi siya need. Diba? Kasi lagi mong tatandaan kapag bibili ka ako, lately ko na lang na-practice yan eh. Yung bibili ako, sabihin ko, hawakan ko yan, sabihin ko, pag binili ba kita ngayon, kailangan ba kita kaya kita bibili? Or pwede mo rin itanong, pag hindi ba kita binili, mamamatay ba ako? Diba? Kasi baka naman hindi naman talaga siya need. Kasi sa totoo lang, sabi nga, importante pa rin yung financial planning, pagpaplano. O sample lang natin. Yung pagbibili ka ng mga groceries. Diba? Bibili ka sa supermarket. Kapag ka nakalista ang mga bibili mo, sigurado ako, mabibili mo yung mga dapat mong bilhin. Pero kapag pumunta ka sa grocery na hindi ka naglista, sigurado, paglabas mo dyan, nabili mo yung mga bagay na hindi mo kailangan bilhin. At pagdating mo sa bahay, saka ka magugulat, bakit ko nga ba pinagbibili to? Hindi ko naman to pala kailangan. So, importante talaga. Kasi, ang pagpapahalaga sa pera na ipinagkatiwala ng Diyos sa atin. Hindi natin pera yan eh. Binigyan tayo ng Diyos na maayos sa trabaho. Binigyan tayo ng Diyos ng pagkakakitaan. Kumikita tayo ng tama. Dahil nagtatrabaho tayo ng tama at maayos. Pero ano ang ginagawa mo sa pera na ipinagkatiwala ng Diyos sa iyo? Winaldas mo ba ito sa walang kapararakan o basta lang ginamit mo naman sa tama? Sa tulad ng pagsisave. Sabi na iba, ano
mo isi-save eh, kulang nga. Hindi naman yung kulang eh. Alam mo kung anong problema? Yung habit, hindi kasi natin kinasanayan ang mag-save. Sa totoo lang, sabi ng iba, mag-save ka kahit pa piso-piso, ilagay mo sa alkansya, kahit lata yan, kahit na pulbos yan, kahit yung ganitong pulbos, lagyan mo ng butas, pag ubos na, shoot mo yung tigpipiso. Sabi ng iba, piso? Ano mararating ng piso araw-araw? Eh hello, 30 pesos lang yan kada buwan. Magkano? So sa totoo lang, hindi naman po yung halaga ng pagsisave ang importante. Ang importante, yung habit, yung practice. Na-practice mo ang pagsisave. Kasi kapag naging habit mo na yan, na lagi ka nagsisave, hindi na magiging sakit sa yan eh. Hindi na magiging masakit sa loob mo na naglalagay ka ng bariya doon. Nasusunod, hindi na bariya ang nilalagay mo kasi magaang na sa loob mo na naglalagay ka. Kasi sa umpisa parang mabigat eh. Diba? Minsan hindi mo naiisip, mas marami nagagastos mo sa mga bagay na hindi kailangan. Pero sa pagsisave, ilalagay mo lang 20 pesos kada araw sa alkansya mo, hindi mo magawa. Pero kapag gumastos ka sa pagbili ng kape sa halagang 150 pesos kada araw, hindi ka na hihinayang. Samantalang pag ininom mo na yung kape, ubos na yun. May kinita ka ba doon? May nasave ka ba doon? Oo nga, naging masaya ka, nainom mo yun. Eh, kape pa rin naman yun eh. May pagkakaiba ba yun? Yung ambience siguro sa lugar, pero in reality, sa future mo, walang may tutulong yung ininom mo yun. Kaya importante mag-save. Hindi ako nag-sermon na. Nag-share lang ako. Kasi ako, personal kong naranasan yun. Kaya hindi ako nakapag-save eh. Kasi ang utak ko palagi nung araw, pero nagsisave ko, bariyang-bariyan. Parang kikitain ko dyan. Samantalang kung nagsimula ka na agad na mag-save, magugulat ka after a year, kahit pa paano, may madudukot ka. Ay, kagaya ngayong panahon na to. O sige, quarantine, dumating ang pagkakataong ito, na lahat hindi handa. Bigla lang, boom! Hindi pwede lumabas ang bahay, quarantine tayong lahat. Even ang trabaho, pinatigil, lahat huminto. Huminto, pati kita mo. So, paano na? Alam mo talaga, isa sa realization ko yan ngayong panahon ng quarantine, ngayong COVID na to. Hindi mo pwedeng sisihin yung COVID. Hindi mo pwedeng sisihin ang gobyerno. Kasi wala kang ginawa nung time na kumikita ka. Sabi ko yun sa sarili ko, ha? Isip ko yan, sabi ko, kaya nga, no? Okay lang ka pakikilos. Hintayin mo pa ulit na yung natutunan, yung nagawa mo, manahin pa ng mga anak mo. Hello, this is the right time. Sulit ko na panahon para mag-aaral ka. Para makinig ka. Magmuni-muni ka. Anong naging pagkukulang, anong magkakamali. Dapat ayusin, baguhin, lalo na kung may anak ka. Turo mo na sa kanila yung tama. Kasi kapag binitbit pa nila yung mali na sa pagtanda nila, alam mo na kagad kung ano ang ending nila. Kung ano ka ngayon, hindi na magiging sila pag-uwi ng anak. Sa unang araw na kumita ka, mag-save ka. Kasi importante yung savings. Kasi pagdating ng araw, pag naranasan niyo ulit ang ganitong sitwasyon, kapag handa ka, wala kang magiging pag-aalala, wala kang magiging iisipin. I hope may natutunan kayo. Medyo naging emotional ako ng konti sa kwentuhan nito kasi talagang ramdam ko yung epekto ng COVID, ng quarantine nito sa mga taong hindi handa financially. Spiritually, wala tayong alam natin may Diyos na laging tutulong, may Diyos na laging magpuprovide, may Diyos na laging maaasahan sa lahat ng oras, pagkat siya ay Diyos na tapat sa kanyang mga pangako. Kaya lang, sana maging tapat din tayo sa mga panahon na tayo ay binigyan niya ng pagkakataon kumita. So, again, ako po ay humihingi sa inyo ng favor na please do subscribe. Also, hit the bell button para po
ma-notify namin kayo sa napakarami pang mga videos na inyong aabangan kay Ate Mobs. At syempre po, i-like and share nyo na rin po. And if you have comments at mga topics na gusto niyo pong pag-usapan at pagkwentuhan natin bilang mga nanay, i-comment nyo lang po yan down below para po magkaroon naman tayo ng marami pang kwentuhan. Okay? So again, lagi ko pong sinasabi, always start your day with a grateful heart. Maging masaya po tayo at maging mapagpasalamat sa lahat ng oras at pagkakataon ng ating mga pamilya. So thank you. Again, this is your Ate Mobs and I'm very happy na nakasama ko kayo ulit. Bye and God bless you more. See you!